What's up mga kababayan? Kamusta kayo? Ako po ulit si Jaime. Welcome po mga kababayan sa ating vlog. Kung bago ka sa channel ko mga kababayan, ako po ay isang OFW dito sa KHOBAR, Saudi Arabia na gumagawa ng random lifestyle ng buhay OFW na nagtatrabaho dito sa Saudi, and mga reaction videos about sports and trending topics. So mga kababayan, Friday ulit, wala tayong pasok. Pero kung nakikita nyo sa aking background, yung mga katrabaho ko, sila Ruel, si Jun at si Junel, magagawa ako ulit ng video para sa kanila. So yun mga kababayan, abangan nyo mamaya yung upload ko nito. Shining on a cloudy day. Ganda naman pagkano yung fountain tapos dadaan yun. Wow! No, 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 no.
So, ano masabi nyo sa ginawa natin ngayon? Ayos, sulit. Sulit? Pagod, pero worth it. Yun. Sabi ko guys, parang na-enhance yung ano ko. Very well said. Pagbi-blade na mas gumagaling naman. Di actually, malaki yung improvement. For real ah. Malaki yung improvement For kaysa dun real, sa okay. unang Guys, nagawa we eh. have a challenge now guys. Yun. For real. Tanggal natin pizza. Okay. Yan, yung walang face mask, walang face Ikaw, mask. sama ka. Magtatanggal din sana. Sama ka, for Okay. real. Sino mo yan? Ikaw mauna dyan. Tanggal mo pizza, Jun. Hindi, kayo mauna. Bato-bato pick tayo. Humpiang. Yeah. Sino yung May iba mauna. Ginagawa mo! Nakagaling sa kanila, nakagilid eh. For real. Hati. Ladies and gentlemen. Tanggal mo pizza, bro. For real. For real. Alam ka na practice. Kaya. For real. Saya eh. Ano? Take two? Sige, take two. Sige, sige. For real. For real. For real. For real. Lagi. For real. For real. Wala na, Jay. Gibalingan na. So ayun na nga mga kababayan, tinapos na namin yung video namin. At sa sobrang init, medyo pagod na, sinamahan na lang namin ng konting tawa para medyo happy naman. So kung bago ka sa channel ko mga kababayan, please like, comment, and subscribe. Ako nga pala si Jaime, isa po akong OFW dito sa KHOBAR, Saudi Arabia, na gumagawa ng random lifestyle ng isang buhay OFW nagtatrabaho dito sa Saudi, and mga reaction videos about sports and trending topics. So maraming salamat mga kababayan. God bless po sa atin lahat. God bless po sa lahat ng OFW sa buong mundo. At God bless po sa lahat ng kamag-anak natin sa Pilipinas. See you my next vlog. Bye!